Ay, pinakuha tayo, oh. Mga kasolid, oh. Oh, swerte to. Mga kasolid, oh. Nakabingwit tayo ng ano, rosary. Oh, yung pishon. Pishon, ang laki. Pusang gala. Ano to? Shit. Yung pishon, ano mga kasolid, malaki to. Malaki. Uy, malaki to. Malaki to mga kasolid. Ay, ingay, ang laki. Ano kaya to? Wow. Oh, malaki pishon. Pishon. Uy, ano kaya to? Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kasolid. So ngayong araw na to is mamimingwit na naman tayo sa spot ni Idol Kebs. So dito tayo sa may Sampabian Beach mga kasolid. Ito mga kasolid, oh. Sabi nila malalaki daw ang isda dito, pero kailangan mo ng hipo na malaki, bait and weight. Dito tayo sa kabila. Oh, dito na, oh. Oh, masyado malakas ang hangin ngayon, ah. So, dito tayo. Ang dami naliligo, oh. So meron pala tayong dadaanan ngayon na ano, na lure mga kasolid, yung bigay ni Idol Kebs. Hindi siya makakapag-fishing ngayon, kaya iniwan niya na lang daw sa may taas ng kubo nila. So titignan natin kung andun yung lure mga kasolid, para may magamit tayong papain. Ay, kita may idol. ayan, nakuha na natin. Punta na tayo mga kasolid. Tara. Tara. Dito mga kasolid tayo mamimingit, medyo high tide pa. So yan mga kasolid, ang gamit nating setup is yung aking Emperor na UL, saka ang ano natin is 1000 series na reel. Leather line natin is nasa 10 pounds. Gumamit rin tayo ng 3.5 jig head mga kasolid, saka isang 0.6 na soap bait. Yan, oh, dumating si Idol Kebs. Kakatapos niya lang mamingwit. Magtrabaho. Sumunod siya dito para tignan tayo dito. Alalayan tayo dito sa spot. Yan, master natin dito sa spot na yan, eh. Yun, salamat Idol. Yun, kakas tayo ulit. Hindi ko alam kung saan napunta. Oh, yung pishon. Pishon, ang laki. Pusang gala. Ano to? Shit. Putol. Oh, pinuto niya. Pinuto niya. Laki nun. Sayang. Pusang gala. Ah! Ang laki nun. Pinutol niya. Yawa. Yung fish on. Fish on. Fish on. Uy, ano to? Oh, bugawang. Maliit, may malalaki dito. Ayun, fish on si Idol Kebs. Yun, oh, laki niyan, malaki, medyo malaki. Medyo malaki yan, ah. Ayos, ayos. Yun, oh. Putik yan. Ay, Sabay sa agos. nako, ano ba yan? Tumabit din aking ano, camera. Ayun, malaking bugaong. Sarap.
Yan o, bugaong o. Yan o. Galing. Galing mo talaga idol. Yan, bali nakatatlo na siya mga kasulit. Bali siyang namimingwit ngayon. Meron tayong inaasikaso. Yung gaganapin nating papa-tournament tayo bukas. Mini tournament. Hindi makapunta sa idol kaya pinasyalan ko na lang siya dito. Ilang idol, enjoy! Oh, good luck sa mga kasama sa tournament. Oo. Good luck sa inyo lahat. Yun. First class. Sayang. Yung pisyon, ano mga kasolid, malaki to. Malaki. Uy, malaki to. Malaki to mga kasolid. Ang ingay, ang laki. Ano kaya to? Wow. Ano kaya to? Malaki na naman mga kasolid. Uy, ano kaya yan? Ano to? Uy. Huwag ka na makawala. Ay, ano to? Ay, bugaong, ang laki. Ang laki. Ang laki bugaong mga kasolid. Ang laki. Oh. Ang laki. Nice. Sarap. Yun. Ay, ano yung bunga niya. Yun, kinain niya itong ano. Yun. Ang laki. Ang laki mga kasolid oh. Oh, bugaong. Laki. Yun na. Kaya natin huli. Ayos. Ay, pinutol oh. Pinutol agad. Pinutol agad yung ano natin ah. Ang dami natin naubos na ano, lure. Ano yan? Ay, oh, sige, iwan mo lang dyan. Oh, thank you idol. Yun, ano yun? Oh, malaki pisyon. Pisyon. Oh, uy. Ano kaya to? Ano kaya to? Pisyon. Ano kaya to idol? Basta parang hindi lumalapit. Ayan na. Ayan na, uy. Uy, lapo-lapo. Uy, laki. Good size idol. Oh, dumali pa yung ano natin, putol na ano. Putol na soft bait. Ang galing. Uy, laki. Nagchampo pa tayo, mga kasolid. Wala na siyang ano, buntot. Dali pa. Ayun oh. Ang galing. Oh. Ayos, idol. Mamaya na lang. Sige, idol. Ingat ka, si Kebso. Alis muna kasi. Hindi kayo sa panonood kay Master Saizon. Kukunin niya pa yung alternator ng kotse niya. Sige, idol. Ingat. Fish on. Fish on, ayos. Thank you. Ang laki oh. Lapo. Ayan na. Tingnan natin sila dyan. Layo. Ay, pinakuha tayo oh. Mga kasolid oh.
Oh, swerte to. Mga kasolid oh. Nakabingwit tayo ng ano, rosary. Yan mga kasolid. Wow, Diyos ko Lord. Naku. Yan mga kasolid, nakabingwit tayo ng rosary oh. Ayan. Oh, ano yung ibig sabihin nito? Sana swertin tayo no mga kasolid. Rosary. Nakuha lang natin dyan sa may ano mga kasolid. Kikikip natin to mga kasolid. Lagay natin dito sa ano natin, motor. So ayan, bali mga kasolid, medyo hapon na rin. So naka isang oras din tayo dito magkas.